What's up? Maupay nga kulop sa atong tanan. For today's video, tingnan niyo lang to. Yung video na to, sobrang nakakatuwa. Iwas stress. Wag niyo na lang kalimutan i-like, share, tsaka subscribe. Kaya wag niyo kalimutan i-hit yung bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating videos. So yun lang mga kawaray. Punta tayo sa video. Siya na isisirin. Na man ho ito mga ka-baryo. Ikitain man nyo. Si Alata nga ni Sirog siya. Upay ko dumupak ko eh. Alaga oh. Income. Oh, dali. Oh. Alaga, epekto pala ka ng tuba. Nag-time na mid-time. Kanina na naman. Ang tuba ah. Ikitain man ninyo. Oh. Ibaan na hatag ng tuba. Ang epekto tragis oh. Nora honor, timing. I-share niyo mga kawaray, i-share niyo. Para man sa ato ba yung viral. Ang Franciscohan yun, viral. Ito ang mga desayo sa mga waray, mga inulaling. Pero nakakawara man at stress. Tayo man na yun. Alam ko pag, wala. Lingkod na lang. Ay, mali daw. Magtindi ko din yung what's up? Iba talagang bahala to ba? Pagod mo. Isip mo. Yeah.